Good morning po sa lahat at ito na nga po, meron tayong hindi inaasahan na ating refrigerator ay magkakaroon ng diferensya. At syempre po gusto nating i-share itong hindi inaasang ito na kung paano po natin ito troubleshoot na sana makatulong ito sa iba nating mga kababayan. Una po sa lahat, atin munang i-off itong ating ice dispenser at makikita nyo naman po yung LED na naka-off na po siya. At dito naman po sa bandang loob nito ay makikita nyo o pwede nyo pong kapahin yung loob kung yung ice ay namumuo po. At hindi po normal yung pagkakabuo niya na medyo maumbok po sa ibabaw. At atin pong aalisin itong ice dispenser na to para makita nyo yung akin pong tinutukoy. At ito pong dalawang tornilyong ito ang atin pong luluwagan po lamang. At kapag naluwagan na po ito, atin lang po itatas yung ice maker at maalis na po ito. At ganun din po ang gagawin natin sa bandang kanan po. At dito na nga po natin makikita kung normal ba yung kanyang pagbubuo ng ice o hindi po. At kung makikita nyo po dito, ang kanyang pagbubuo ay medyo maumbok po sa ibabaw. Hindi po siya normal na namumuo po ng ganito sa ibabaw po ng ice cube. Kaya po ang gagawin po natin dito ay di-defrost natin yung ice na namumuo yan. Alisin muna natin itong tatlong tornilyong ito. Agad naman nating isunod yung takip na alisin at makikita nyo po yung connection. Na bago nyo po i-disconnect ito, siguraduhin lang po na nakasara na yung inyong tubig na pumunta po dito sa refrigerator. Isunod naman po nating iangat itong may arrow nito na papunta po sa atin. At pwede na po nating alisin yung ice maker doon sa refrigerator po natin. At isunod naman po natin na i-defrost po yung yellow doon po sa ating ice maker. Habang dinidefrost po natin yung yellow, ako po muna ay magpapasalamat sa mga kababayan nating nanonood lagi ng ating video. Huwag nyo pong kalimutang i-likes, huwag nyo rin pong kalimutang i-share. At syempre higit po sa lahat, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po at agad naman po nating balikan yung ating video na kung kayo po ay gagamit po ng heat gun, siguraduhin lang po na nasa low yung ating heat gun para naman po hindi matunaw yung mga plastic na nasa ating mga ice maker. At ito na nga po, na-defrost na po natin yung mga namumuong yellow dito po sa ice bucket. At agad naman po natin ibalik kaagad ito sa ating refrigerator. Nailagay na po lahat ng connection, tapos ilagay na po natin sa normal operation. At kapag ganito po ang nangyari, na ang sira po ay yung water valve dispenser. Kaya naman po agad nating in-order yung kanyang spare part. At in-order po natin sa GE ito na original po. At yan po ang kanilang website. Unahin muna natin na alisin po itong takip na may dalawang tornilyong ito. At meron po pong isa rito sa ilalim naman. At bago po ang lahat, kailangan lang natin siguraduhin na nakasara po yung tubig na papunta po dito sa refrigerator. At ito po ang makikita nyo rito. Nandito na nga po yung water valve dispenser at combination po ito ng ice maker dispenser. At ito naman po yung ating water tank. Ito pong coil na to ang pinanggagalingan na malamig na tubig kung tayo nagde-dispense po ng malamig na tubig sa harapan. At ito pong apat na to ang aalisin po nating tornilyo. At meron din tayong isang connection ng electrical na alisin natin. At meron pong tatlong hose connection para po doon sa tubig. At ganito naman po ang pagtanggal nitong connector na ito. Meron lang po siyang lock doon sa bawat kabilaan. At ganito naman po ang pag-alis dito sa mga hose natin. Pisilin naman po natin ito ng pataas, saka naman po natin hilahin yung hose ng pababa naman.
At ganun naman po ang gawin natin sa ibang hoses natin. At agad naman natin pong pinag-compare yung bago tsaka yung luma. At wala naman po tayong nakita na kaibahan po dito sa luma at tsaka dito naman po sa bago. Ngayon pong ibabalik na natin kung paano po natin inalis at ganun din po natin ibabalik. Matapos naman po natin ilagay lahat, atin naman pong itest yung ating water dispenser para po mawala po yung hangin doon sa ating linya. Saka naman po natin i-on yung ating ice maker ngayon. At meron po kayong maririnig na nagkakarga po siya ng tubig dito po sa ating ice dispenser. At pagkaraan naman po ng ilang oras na alam na po nating matigas na po yung tubig doon sa ice dispenser. At ganito naman po ang magtetest ng ating ice dispenser. At itulak po natin yung ice paddle ng 3 beses na paloob. At ito po ang inyong makikita. Ito po yung cycle ng ice dispenser. I-dispense niya po yung ice agad-agad. Ito po ang pinakadahilan kaya po tayo nag-defrost muna kanina ng ice sa ibabaw po ng ating ice bucket. Pag pinilit pong dinispose yung ice kanina, yung galamay pong yun na tinuturo ko po ay mapuputol po yan. At kung hindi naman po kayo komportable sa ginawa natin ngayon na kung paano po i-dispense kaagad yung ice, ay pwede nyo naman pong ipabukas o kumaya maghintay na lang siya na mag-automatic yung ice dispenser at doon nyo inspection yung ating ice maker kung meron bang namumuong yellow pa doon sa ibabaw ng ice cubes. Ang ibig sabihin lang po nung overflow na ice na yon, kaya po nagkakaroon ng excessive na ice doon sa ibabaw po ng ating ice cube, yung water dispenser valve po ay hindi na po sumasara na maigi o kaya po hindi na siya sumasara ng tama. Kaya po ang itsura ng ice natin kanina na maumbok po doon sa ibabaw. At hanggang dito na lang po ang ating video at lagi po nagpapasalamat si Pinoy Peña. Marami pong salamat.